pagtaas ng demand sa oxygen tank nararanasan ng ilang suppliers sa Pangasinan. Sundan sa GMA Regional TV Presents. Mas tumaas pa raw ang produksyon ng breathed oxygen sa isang manufacturing company na ito sa Dagupan City. Naramdaman daw ang pagtaas ng demand kasabay ng tumataas pang kaso ng COVID-19 sa rehiyon. Yung mga delivery crew namin, nag-unload pa lang, kinukuha na ng mga customer. Ibig sabihin, hindi na po dumidiretso sa bodega namin. Doon pa lang, nag-aabang na sila ng stocks. Kapansin-pansin din ang pagtaas ng demand mula sa mga walk-in clients. Ang mga breathed oxygen ginagamit din kasi sa ibang mga sakit na may sintomas sa hirap ng paghinga. Kasi yung asawa ko nagdadialysis Kailangan yung oxygen sa bahay. Dahil sa taas ng demand, nagdagdag pa ang manufacturing company ng 800 oxygen tank. Nasa 400 na medical breed oxygen ang dinedispose sa kada araw sa manufacturing company na ito. Sa katunayan, sa loob lamang ng isang buwan, nasa 12,000 na oxygen tank ang ginagamit. 25% nga raw ang itinaas nito kumpara noong nakaraang taon. Pero pangamba ng mga supplier ang nakaambang shortage sa oxygen tank dahil sa COVID-19 surge. Baka magkakaroon ng shortage in a sense na pag nag-order kami before, nung hindi wala pa itong surge na in-expect nila, madali ang delivery. 1 to 2 days nandito na. Pero ngayon, nag-place ako ng order, almost a month ang lead time bago dumating ngayon. Pinaghahandaan na rin umano ng CHD ang posibilidad ng kakulangan ng oxygen tank kung tataas pa ang kaso ng COVID-19. Pag-aaralan po talaga yan kung i-regulate yung pagbili po ng mga oxygen at kung kailangan naman po, kailangan po yan syempre gawan lang po ng ng resolution po ng guidelines po tungkol dito. Joanne Punsoy, Balita Amyanan.